ko. Going down. Sweet. Ako gagawin sweet ako mato ko sa friend ko. Wag may po-post na nagkita tayo, di alam ni Lisa. Hindi ko nga pala i-post na ta. Ano ka makainday na. From, ano daya? Oo, sa kanila yan. From Ma'am Emily to Ate Annie. Ayuda sa COVID. Oh, siksi ka na kid, Chichi, ah. Tumaba nga ako ate. Chichi, baka lang ko lamay. Ilang ko labay dati, ah. Ay, bukas, oh. Sige. Di ba, nagpanood ko, ay. Kailangan sa nandun. Chichi, gusto ko dahil mag-hug ka ni mo. Hindi man pwede. Kawan! Ayan, mabakal ako sa mini-stop kaklamay. May kami klamay. Ayan, bakal ako ka. Ay, wala. Wala lang. Dahil ko sa Manila. Dito sa... Oh, nantawon ko ba sa G may airplane? Gusto ko gindi mag-uli basta may airplane. Hello. Adto kami toya sa may 7-Eleven. GG, hi, wa idea it kalamay. Sa may mini-stop. Gising na nga si Chikwa eh. Tip, ano na lang? Ano sabi niya? Kapatid ko sa'yo yung ano, kasi pera. Kasi dapat kahapon. Kaso, Mag-space ang dahil. Di pwede ko tabok ka dyan. Hindi ka matabukay. Ayan, 7-Eleven. Hindi ka nagagi, hay? doon. Tabok ko dyan. Ay, naklaro. Kasi at yung Ayan na, 7-Eleven. Hay, mahal. Hay, 45 ya, ano? ang Ya, balay dami sa klibo. 30. okay ka mo yan, mahal. Ato ako 7-Eleven. Hi, ay kalamay sa mini-stop. Ay kami kalamay. Malakabanan. Kamutik yung karon. Sarap naman. Sarap naman ang kamatik yun, no? Ayan. Ayan, mato na ako sa 7-Eleven. Dito kami. Ay, mabakal kami ka. Ayan. 7-Eleven. Ito available. Sukal. Walang brown. Sa mayroon kami. Ayan. Favorite ko tayo yan. Kita ako. Thank you. Yan. Mauli na ako. Ayan. Walang tao. White House palibot. Kahit lockdown. Ayan. Ayan. Mag-swimming tayo. Ayan.
Leche ha. Cambio pa 7-Eleven.